Hi guys! Welcome back to my channel! Ma, huwag mo panoorin yung video ko. Dapat na ano. So, para sa second video natin, ipaprovide ko ng gusto nyo. It's a cookie recipe na sobrang sarap. Sobrang madali lang din siya. It's the oatmeal cookie recipe. So, etong oatmeal cookie recipe na to, sobrang love siya ng mga customers ko. Kaya sana pag tinry nyo siya, magustuhan nyo din. And pag tinry nyo siya, huwag nyo ako ulit kalimutan. Itag! Huwag mo ako tignan! Nahihiya ako. So, I hope you enjoyed this video and don't forget to give me a thumbs up if you like it. Don't forget to click that subscribe button. Thank you very much sa overwhelming, heartwarming support sa first video ko. I will keep it up. I'll keep up the good work and even do a better job. So, I hope you enjoyed this video. Para sa oatmeal cookies natin, gagamit tayo ng 2 sticks butter or isang buo nitong dairy cream. Pwede nyo siya lagi. Always pwede nyo siyang i-substitute ng mas mahal na butter kagaya ng Magnolia na Gold, which will give you more buttery taste, tsaka mas mabango siya. So, kailangan natin siya i-brown and let's go ahead and do it. The first time na ginawa ko to, natutunan ko siya sa Tasty. And hindi siya sa akin tinuro step by step. So, yung first time ko na nag-brown ng butter, nasunog ko yung butter ko. Ayan. Wait lang natin siya hanggang sa mag-melt siya. So, ayan, melted na lahat ng butter. And ang mangyayari dito is magka-caramelize yung gata sa butter. Mix nyo lang siya ng i-mix para hindi mag-stick sa ilalim yung milk particles na nasusunog na. And nakikita nyo, medyo caramelized na yung color. So, that's the color that we want. At papatay na natin yung heat. And immediately, i-transfer nyo na siya sa kung saan nyo gagawin yung cookies nyo. And it's super hot, so be careful. Super hot, be careful. Scrape nyo lang yon. And that's how you brown your butter. Sobrang bango niya, sobrang caramel-like yung amoy niya. And iintayin natin siya na mag-cool down. Kasi kapag ginawa niyo yung cookies niyo na sobrang init ng butter, magiging greasy siya. Sobrang greasy yung cookies niyo, magiging parang oily. Kaya intayin natin siya lumamig. And we'll get back to you later. Yan, after 30 minutes, malamig na yung butter natin and makikita nyo na super ganda ng pagka-brown niya. So, next step ay ipiprepare na natin yung sugar natin. So, ang gagamitin natin dito ay light brown sugar. Hindi white, ay gagamitin tayo ng white, pero gagamit tayo ng light brown sugar. And also, 3/4 cup na white granulated sugar. Isama na din natin na pinch of salt. Yan, i-mix na natin siya. Kung sa tingin nyo maraming nakakaumay, maraming sugar yung ginamit, hindi pagka binawasan niyo yung sugar, may tendency na maging super soft ng cookies nyo, tsaka hindi mag-build yung shell niya.
So, itong sugar na to, perfect lang siya. Hindi siya sobrang tamis. Promise. So, ayan. Incorporated na lahat ng sugar. Wala ng lumps. Lalagay natin yung vanilla extract. So, using this. Mura lang to. It's like 26 pesos yung ganito kalaki. Meron din tayong ilalagay na hindi ulit siya secret ingredient, pero secret ingredient siya. Na lemon juice. Ayan. Nag-squeeze na ako kanina ng lemon juice. Ayan siya. Freshly squeezed, mas maganda para mas fresh yung lasa niya. Maglalagay tayo ng 2 large eggs. And then yung second egg. Next na natin na ilalagay ay yung flour natin. So, gagamit tayo ng called APF, all-purpose flour. So, makikita niyo yung pagkakaiba ng all-purpose flour sa bread flour ay sobrang puti niya. All-purpose flour na 2 cups. 2 and 1/4 cups. Ayan, so pag na-sift na natin yung 2 and 1/4 cups natin ng flour, susunod na natin ang baking soda natin. Baking soda, 1 teaspoon. Ayan, ang dami naman. Careful na wag mapasobra yung baking soda nyo kasi papait yung cookies nyo. So, ayan, tinransfer ko siya sa mas malaking lagayan kasi marami pa ako ilalagay. Hindi na siya kasha. So, haluin lang natin siya. Uy! Sobrang clumsy ko naman. So, yan na siya. Pag na-mix nyo siya, hindi kailangan na fully incorporated kasi ilalagay pa natin yung ating oatmeal. So, gumagamit ako nitong whole grain rolled oats kasi binibenta ko to. So, kailangan medyo worth it siya sa price niya and super sarap nito gamitin. Pwede rin kayong gumamit ng instant oatmeal kahit anong pasok sa budget nyo or anong available sa market. And another ingredient to add ay kung hindi kayo mahilig sa cinnamon, okay lang naman. Pero, this makes a lot of difference sa amoy, sa lasa. Pero hindi siya maglalasa entirely na cinnamon. So, just give it a dash. And then, mix na ulit natin siya. Ito na yung itsura niya pag super well incorporated na siya. Para sa last ingredient, which is optional din, kagaya ng cinnamon, ay chopped chocolates. So, pwede kayong maglagay ng konti lang, pero ako nilalagyan ko talaga kasi nababalance niya yung sweetness dun sa cookies. So, ayan na yung oatmeal cookies natin. Ready na for baking. Pero, kailangan muna natin siya i-transfer sa malinis na lalagyan. Kasi, kailangan natin siya i-chill for 1 to 2 hours.
So, after an hour, tapos na. Ayun na siya. Super pretty. Ready na siya to bake. Pero again, guys, pwede niyo siyang i-leave for 24 hours before niyo siya i-bake. Mas masarap siya at mas developed yung flavor niya. Pero since may order ako ngayon, kailangan ko na siya i-bake agad. So, paano nyo ba siya i-measure? Meron ako ditong scoop. Or kung gusto nyo, pwede nyo siyang i-grams para pare-parehas yung size niya. Tsaka yung bigat niya. Pero ako, scoop lang yung gamit ko. Tapos dito, sa habang ini-scoop nyo siya, bago nyo siya i-bake, ang ingay sa labas. Pwede nyo pa siya lagyan ng mas maraming oats. Para mas masarap and mas oaty yung flavor niya. Oaty. So much love. Ingay naman ng mga manok na to. Yan. So, ilalagay nyo lang siya. Bake na siya. Preheated na yung oven ko sa 150 degrees Celsius. And it's up and down in the middle rack. So, yan na. I-bake natin siya for 20 minutes. Yung 20 minutes, yun lang yung baking time niya. Ito-toast pa natin mamaya yung top part niya. Done! Let's go check it out. This is the moment of truth. Wow! Beautiful golden brown. Look at that. Look at that beauty. Let's take it out and immediately transfer nyo sa cooling rack. So that's it, guys. This is how you make this super awesome oatmeal cookies. I hope you try it at home and don't forget to tag me again. This is extremely good, I promise you. Hindi to fake news. Pwede nyo siyang ipangregalo for Christmas, for birthdays, for giveaways. Sobrang dali lang niya and sobrang dali lang niyang gawin and sobrang sarap niya. Hindi kayo magsisisi if you're gonna try this at home. This will be your home favorite cookies if you don't like something sweet and if you like it super healthy. So again, guys, thank you very much for tuning into my channel. I hope you come back again next time. Thank you, and don't forget to like and subscribe again. So, bye!